Hello po mga kapudibis! Today kakain po tayo ng chicken team at fried ito At nilagang hipon. at At rice. syempre rice. At meron po tayong sausawan dito, linagang, sampalok at bagoong. At may panghimagas po tayo dito, dalandan. Yes, at pipino. Ayan. Nag-pray na po kami off-cam at malinis na po yung kamay namin. So mga ka-foodiebis, kain na po tayo. Ayan. Excited ako Yes. kasi gutom ako. Yung sausawan namin guys, masarap kasi to sa hiniaw tsaka pinrito, Opo. sa prito. Sarap. Ayan, Ang sarap. sarap ng chicken Sabay tayo. natin. Ayan. Sabay Sabay tayo, tayo. no? Lambot. Dali malambot. Game. Una subo mga kapudibis. Mga ka-foodiebis, para sa inyo ang unang subo. Lambot. Sarap. Sarap. Meron siyang mushroom. Sarap. Imbis pata yung gagamitin namin, tatry namin tong chicken. Oo. Napakasarap pala guys. Ang lambot pa, may mushroom. Oh, tingnan nyo guys. Sarap. Sarap. Wala muna tayo siya masyadong ayan, daldal. Titikman natin tong fried ito. Lagyan mo ng bagoong. Lalagyan ko ng bagoong tong natin guys. Yan. Sarap. Ay, lagyan mo na dyan. Kaya dito na lang. Yan, sarap guys. Tapos ito. Namiss ko kaya to guys, yung ito. Ako ba kaya? Namiss niya ako. Wait. Sorry. Yan guys, oh. Sarap. Yan. Lagyan din natin ng ano. Sampalok, tapos sausaw yung nilagang ano. Sarap pa to. Sarap ng ano? Sausawan. Oh. Panalo yung sausawan guys. Try nyo man, napakasarap. Opo. Imbis suka yung gagamitin natin, sampalok Sampalok. naman. Kasi pang ano yun. Sarap. Ano itong na ano? Hipon? Hindi ito. Yan. Ito. Sarap. Tagal balatan eh. Ang lambot ng chicken. Malutong guys, oh. Tirain natin yung ulo. Mahilig talaga ako sa ulo. Kahit anong ulo, guys. Talaga?
Ang mahirap lang guys, wala masyado laman yung ulo. Hindi katulad ng tilapia. Marami makukuha sa ulo ng tilapia. Ha? Guys, tignan nyo yung ikaw ko. Ito yung mga tinitinda ni The Foodie Beans. Kailangan abangan nyo yung susunod kong ikaw, guys. Yung mga paninda ko, ihikaw daw niya. Kasi guys, napanood ko kay sa Saan? yung sa ibang bansa, yung doon. Judges ba yun? Yung tawag doon. Ayaw mo ng hipon? Sige, kukuha din ako. Seryoso ako sa ito. Hindi kasi ako makain ng hito. Kaya seryoso siya sa hito. Kaya hindi siya namimigay. No? Sa alam ko naman, hindi ka kakakain. Chika, no? Ang sarap ng pagkaluto niya. At magpasalamat tayo sa last natin nakakolab, si Chi Bugana. Thank you so much po. May tissue? Chibuga na, thank you so much pa sa online collaboration. May laman po yung bibig ko, hindi ako nagsalita. Ang sarap talaga na guys. Pipino. Sarap. Huh? Guys, magaling na po si Dapo Debut. Magaling ka na ba? Okay, malakas na ako kumain. Kahapon di talaga ako makain. Malakas na siya guys kasi tingnan niyo na. Sabi ni Crisia, kumain ka lang daw ng itlog, tinagnat ka. Oo nga na Crisia. Bakit ako? Ay sabagay, sanay na ako. No? Sarap kaya. Buong araw ako hindi kumakain kahapon. As in, tubig lang po ako. Nanghina yung katawan ko. Kasi kaya- guys, yung panahon ngayon. Pangit yung panahon ngayon, no? Kasi sa amin guys, maghapon umuulan. Tapos, na araw. Mas maaraw. Tsaka masakit yung mga mata ko. Parang ngayon ko lang naramdaman yung yung pagod ng mga mata ko.
Kaya maghapon po ako natulog kahapon. Nagpahinga talaga ako. Kaya hindi po ako nanood ng mga premieres. Di ba pumasok naman yata tayo, no? Sarap. Sarap? Ay, thank you. Busog ako. At gusto ko lang sabihin, happy birthday po, Boss Marty Atendido. Yan. Ay, oo nga. Happy Happy birthday birthday. po. Baliktad natin. Sarap. Sarap na sarap talaga ako sa ito. Hito, dalag, ay ano, bulig, dalag. Dalag. Isa lang. Sa Tagalog, dalag. Sarap. Sarap, no? Alam mo kung ito. May tubig ka pa. Pengen ko. Sarap po. Ngayon lang po ako nakabawi ng sa pagkain talaga. Thank you. Sarap. Ipon, wala na akong rice eh. Ito guys, masarap to, kaso lang, mahirap balatan. Oo, no? Bakit kaya ganun, no? Kung gaano pa yung yung sarap, ayun pa yung mahirap balatan, no? Sarap. Sarap. Ang sarap talaga nito, pata. Opo. Nilagyan siya ng pineapple, mushroom, tsaka ano pa yan? Oyster sauce po. Try niyo po, masarap siya. Para naman kakaiba naman po sa sa panlasa ninyo. Kung sawa na po kayo sa pata team, yan po, chicken team naman. Pwede sa sa Pasko, panghanda sa Pasko. Oo. Tsaka New Year. Chicken team. Chicken team tsaka pata team pagsama nyo. Ayan. Mga classmate, Merry Christmas and Happy New Year. Opo. Magbabago na ako. Wow! Magiging ka na? Magiging na ako. Ganap na? Ganap na Na? lalaki. Wow, abangan nyo. Abangan nyo. Magpapakalbo na ako. Totoo? Nasasawa na ako. Nagsasawa na daw siya sa kakaayos ng sarili niya. Nauubusan na kasi siya ng makeup. Kasi guys, yung pandikit ng ko, pilik mata, naubos na. Nagagalit na yung mayari na kay Mito. Kay Mito, nagagalit na siya. Kay Nito lang kasi yung pinanditikit niya sa palikmata niya. Muntik na lumipad Ay, yung salamat. tubig.
Sarap. Ay, maraming salamat, guys. Ayan. Thank you so much po, Lord. Thank Guys, mag-ano lang kami, maglilinis. Opo. At maglalaro tayo, guys. Babawi po kami. Bye-bye! Hello, guys! Ayan, malinis na yung kamay namin at malinis na yung mesa at maglalaro tayo ng Anong Gamit Neto? Challenge. Ayan. Maglalaro po tayo, maganda to. So, bago po tayo maglaro, magsha-shoutout po tayo ng mabilisan. Yes. Shoutout po kay Daddy and Juliana's World. Isa po siyang baby na nag-game streaming at yung daddy niya nagpa-product review at tutorial. Yes. Sana po mag-visit po kayo sa kanya at mag-subscribe na po kayo. Yes. Ilalagay po namin sa yung kanyang channel sa baba, sa description box. Kaya sana po, bisitahin nyo sila at mag-subscribe na po kayo. At shoutout din po sa mga avid viewers natin, si Jean and Kyra, Hello po. Gigoloy, Jessie Pastrana, Resi Sampang, Joel Tabuak, Lea Payaon, Marie Cristo Ralba, NJ Sabalbero, Arsaga Mukbang, Jeffrey Sanchez, Eva Fornia, Nati Lee. Hello, Miss Nati Lee. Thank you so much sa pag-share mo ng aming mga videos. At kay Ruisa Bonson Kitchen. Ayan, meron po siyang channel. Please, pakivisit po yung channel niya at mag-subscribe na po kayo. Yes. At kay Hirata Nerissa. At sa mga special shoutout din po sa mga friends natin, napaka-supported po sila. Let Calderon, Abby Calderon, Jocelyn Salalila, Christine Ogawa, Brenny Lagangan, Mamita, thank you po sa support. Mamita, thank you po. At kay Sheila Rojas, at kay Camille San Vicente. Vicente. Ayan. At happy birthday din po kay yung pinapa-greet mong happy birthday. Happy 2 months old kay Mike Andrew. Ayan po. Hello at po. kay Lilibet Mendoza. Happy birthday po, Lilibet. Happy birthday po ulit kay Boss Marte Atendido. Happy birthday po, Sir Atendido. At special shoutout din po kay Ma'am Layli Bernarte at kay Tone for Joe Vlog. Sisiko, thank you so much Thank you po so sa much pagbisita po. sa amin. At kay Simply Jing, Jeffrey Chow, at kay It's Lenny, Mother Shingu, Ma'am Shirubi, at kay Alfie Aldovino. Aldovino. Please, pakivisit po yung kanilang channel at mag-subscribe na po kayo sa kanila. Yes. Ayan. Ayan guys, at maglalaro na tayo. Andito yung ulahaan namin. Di namin lahat po alam na laman Ito yung mga nito. gamit guys. Ayan. Galing pa sa baul to. Di namin alam. So, Ayan. game na. Yung di makasagot ng magbibila kami ng 3 beses. Kapag hindi siya nakasagot, mapulpok siya, guys. Huwag po kayong mag-alala. Yung pong may nag-aalala po sa amin, sabi niya, wag daw po sa ulo. Magaan lang po yung bote at saka ano lang po to, baagya lang po yung pukpok namin. Eh, wag po kayong mag-alala sa mga Bato, fix na pala tayo. Bato, pick. Ay! Natalo ako. Siya. Kasi ikaw yung nanalo. So, bubunot po tayo ng ano. Kung ano po yung mabubunot ko yung pong uhla. Ay, diaper. Diaper? Oh my God. So, yung diaper pwede to? Face mask? Face mask? Toron. Siyempre. Ikaw naman. Okay. Pwedeng ano to? 1. Diaper. 2. Pwedeng isuot sa matatanda. Sige na nga, pagbigyan. Pwede na yan. Pwede na yun? At syempre, pag may lagnat ka, di ba? Syempre, pag cold compress, Ay, alright? pwede galing! Wala, bakit ako? Ano ba to? Diaper. Bilis! Ay. 1. Ay! Wala akong alam sa diaper! Ay! Ano ba yun? Ang dami kaya. hina. Ang dami kayo pwedeng magawa sa diaper. Ay, Diyos ko, Day. Ito. Ano to? Pink salt, Himalayan salt, yung pang ganyan. So, gawin natin. 1, 2, 3. Ay! Ginagawa ko na grabe. Talo ka lang! Ang dami mo kasing alam. Sinturon! Natatakot ako dito kasi ito yung panalo sa akin. Anong gagawin mo sa sinturon? Pwedeng pansukat? Pwede. Oh! Ano maganda sa sinturon? Oo, 1, 2, 3.
Grabe, nag-iisip pa ako eh. Ay, talo siya. Wait lang. To. Ay, Bracelet! ay, kaya dito bracelet. Pang ano, 1, pwede 2, pang ano to. 3. Ano ba yan? Bracelet, oo nga. No. Wow, ano to? Baraha? Oo. Ano maganda sa baraha? 1, 2, 3. Magic! Magic nga! Wala, talo. Bilis. Ay, hanger! Hanger. Anong pwedeng gawin sa hanger? Pasukat ng bibig. Aray ko, pumulpok siya, hindi na siya nagbilang. Huwag na, di na kailangan magbilang. Stethoscope. Ay, Siyempre, pag may ano ka, pag, Ay. tingnan natin kung may sakit ka. Ay, hindi pwede yan. Hindi. Hindi pwede yan. Hello po, doktor. Oh, pwede yan. Hindi. Pwede yan, di ba? Pwede. Wow. Ito. Okay. Ano? 1. Ano gagawin dito? Hindi naman ako doktor. Ito pa. Ito. Hindi naman ako doktor. Ay, ano yan? Ay, pwedeng paghikaw. Ay, oo nga. Ay, ang ganda. Pwede pa salamin. Salamin, no? No? Pwedeng salamin shade. Ito. Yan, tingnan mo. Pwede gawin ganon. Ito. Aray ko. Pwede daw ganon. Anong ganon? Ano Ano to? yan? Pamalo na kuryente yan. Hindi. Pwede pag naglalaba, yan o. Ay, oo. Ay. Pwede to? Panghuli ng isda. Ay, Pwede. panghuli ng isda. Ano to? Ay, oo. One. Pwede pag nagluluto ka, yung nilalagyan ng ano. Okay, pag nag-iihaw ka, yan o. Pwede. Ay. Pwede to, guys. Lagyan ng buhangin. Alam mo yung buhangin? Pwede. Pang streamer, yung pang stream, pwede pag nag-ano kayo, butas-butas, pag nagpapatuyo. Yun! Ang daming ano. Ano to? Pwede to? 1, Ano to? 2, 3. Pamalo. Ay, may isa pa. Nahilo ako. Pwede pamalo sa'yo to. Okay. Aray ko. Ito. Ay, ano yan? May Ay, five. Pwedeng pang ano ito? A crown. Ay, wow. Pwede to? Pamaypay. Pwede One. to? One. 2. Gawing costume. Pwede na. Pwedeng ano yan? Pang stick pag nagtuturo ka A, B, C, D. Ay, taray. Pwede pamaypay sa ulam. Hindi pwede yan. 1, Ano pa? 2, 3. Lumitaw yung bangs ko. Lumitaw yung bangs ko. Ano kaya ang itsura ko kapag may bangs na ako? Ay, mukhang ewan. Dapat pinupukpok para lumabas yung bangs mo eh. Mukhang ewan ako. Ayo, mukha akong yung sa kanto. Okay, thank you so much mga foodie. Thank you so much po. Sana po nag-enjoy po kayo sa games namin ngayon. Mga foodie, please, pakiclick na po yung notification bell namin para po ma-notify po kayo sa mga bagong videos namin. Yes. Please don't forget to like, share, and subscribe. Thank Thank you. you.